Hi. Welcome sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang buod ng pelikulang Pinamagatang Prime, taong 2005. Si Dave Blomberg ay isang 23 taong gulang na mahuhusay na artista ay nagpapakita lamang ng kanyang mga ipininta sa malalapit na kaibigan na naniniwalang wala silang halaga dahil ang hudyong pamilya ng batang lalaki ay labag sa kanyang pagpipinta na nagbibigay kahulugan sa kanyang buhay. Iniisip ng pamilya ni Dave na dapat siyang maging matagumpay na abogado o doktor. Ang isang 37 anyos na si Rafi Gordon ay labis na nabalisa sa katatapos lang na proseso ng diborsyo. At ang partido ng asawa kung saan sila ikinasal sa loob ng siyam na taon. Upang hindi tuluyang mawala ng pag-asa, binisita ni Rafi ang psychotherapist na si Lisa at ibinahagi sa kanya ang lahat ng kanyang mga alalahanin at problema. Pinayuhan siya ni Lisa na ihinto ang pag-iisip sa nakaraan at tumingin sa hinaharap at simulan muli ang kanyang buhay. Si Rafe ay kumuha ng magandang trabaho sa isang umuusbong na kumpanya na may opisina sa Midtown, New York. Si Dave ay may magandang buhay na malaya at gumugugol ng oras kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Morris. Ngunit siya ay walang swerte sa mga batang babae at nagnanais na maghiganti sa isa magandang babae na tinangihan siya. Si Morris ay nagtapo ng cake sa kanyang mukha. Pagkatapos ay tumakbo ng may pagbabanta. Sa gabi nagkataon na nagkita si na Rafe at Dave sa sinihan dahil sa mga common friends. Kahit na labing apat na nataon ang agwat nila, ay nakakaramdam sila ng atraksyon sa isa't isa, at ilang beses silang nagkatinginan habang nanood ng pelikula. Pag uwi ay hindi maalis ni Dave sa kanyang isipan ang kakit-akit na babae. Nakuha niya ang kanyang numero mula sa kanyang mga kaibigan at gusto siyang tawagan. Ngunit siya ay natatakot sa pagtanggi at walang lakas na loob para gawin. Sa huli ay tinawagan ni Dave ang numero at agad siyang nakilala ni Rafi matapos marinig ang boses nito. Inamin ng bata na gusto niya ang dalaga, at tinanong siya kung pwede silang lumabas at masayang sumang-ayon si Rafi Kinabukasan ay nagkita ang dalawa para sa hapunan sa isang restaurant Pagkatapos ng isang masayang gabi, sinamahan ni Dave si Rafi sa pag-uwi, sinabi ng dalawa sa isa't isa ang tungkol sa kanilang mga interes at libangan at nakaramdam sila ng atraksyon sa isa't isa at biglang nagchulak-sumamoy Sa susunod na appointment sa therapist, isang masayang Rafay ang nagkwento tungkol sa pakikipag-date niya sa isang batang lalaki maliban sa pagsisinungaling niya tungkol sa kanyang edad na 27 taong gulang. Sa pakikinig sa kanya ay nakikita kung gaano kahusay ang kanyang pakiramdam ngayon. Pinayuhan siya ni Lisa na ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa nakalulugod na binata sa kabila ng pagkakaiba ng edad. Dahil sabi nga nila, age is just a number. Mabilis na nabuo ang relasyon ng dalawa at meron pa silang monsari. Pagkatapos nito ay inanyayahan ng babae ang batang kasintahan na bisitahin ang kanyang mamahaling apartment sa Manhattan. Sinabi ni Dave na ang nakasabit sa dingding ay menjo, mahal at magandang painting. Ngunit ang dalawa ay hindi makapagpigil sa init ng kanilang naramdaman kaya naman nilabas nila ito sa kusina. Umuwing napakaswerte si Dave at sinabi sa kanyang ina na nakilala niya ang isang magandang babae. Maliban sa pagsisinungaling din niya na siya ay 27 taong gulang pa lamang, ang ina ng bata ay ang psychotherapist na si Lisa na walang ideya na ang kanyang anak ay nakikipag-date sa kanyang matandang pasyente hindi ikinahihiya ni na Dave at Rafi ang kanilang pagkakaiba sa edad. Tinulungan siya ni Rafi na makabangon pagkatapos ng mahirap na yugto ng buhay at tinulungan ni Rafi ang kanyang batang kasintahan na maniwala sa kanyang sarili. Sa totoo lang ay maganda talaga ang kanyang mga paintings. Nasa loob ng maraming taon ay hindi sinangayunan ng kanyang mga kamag-anak ang kakaibang libangan. Bukod sa isang tunay na siga ng pagsinta, ay sumiklab sa pagitan ng dalawang magkaibang tao. Sila ay nagpalabas ng init ng damdamin at sinabi niya kung gaano kagaling sa kama ang kanyang batang nobyo. Dahil siya ay sanay na ibahagi ang lahat sa kanyang terapist, ay kinukarnto nito ang kanyang karanasan at damdamin sa kanyang pag-ibig. Masaya si Lisa na nanumbalik na ang saya sa kanyang pasyente. Ngunit sa kalaunan ay naiintindihan ni Lisa ang mga sinabi ng pasyente na si Rafi ay nakikipag-date sa kanyang anak. Tiyak na natuklasan ng therapist kung ano ang ikinagulat ni Lisa, at pinipilit siyang pumili sa pagitan ng isang top class na espesyalista, at damdamin ng ina na may ilang nangungunang tanong. Napilitan pa si Lisa na kumonsulta sa isa pang psychotherapist na nagpapayo sa kanya na ipagpatuloy ang pagpapayo kay Rafi. Habang ang relasyon ng magkasintahan ay parang light affair lang. Si Lisa ay tiniyak na ang kanyang anak ay malapit ng magsawa sa isang matandang babae. Dinala ni Dave si Raffy sa kanyang art studio at ipinakita sa kanya ang mga larawang ipininta niya na inspirasyon ang kanilang relasyon. Ang babae ay lubos na nabighani sa kanyang nakikita at mainit na pinupuri ang talento ng kanyang kasintahan. Pagkatapos, ang dalawa ay nagkaroon ng romantic dinner na sa kalaunan ay napunta sa kama gaya ng dati. Dahil dito naramdaman ni Raffi na siya ay bumata. Nagsusuot na siya ng kaakit-akit na kasuotan habang dumalo sa isa pang sesyon ng therapy. Kinausap ni Rafi si Lisa tungkol sa kanyang napaka-intimate na relasyon sa kanyang kasintahan at halos hindi mapigilan ni Lisa ang kanyang sarili sa pagsasabi ng katotohanan tungkol sa kanyang anak. Sa bahay ay inayos ni Dave ang kanyang mga gamit at ipinaliwanag sa kanyang ina na aalis siya ng ilang araw kasama ang mga kaibigan. Sa parehong araw ay pumunta si Rafi sa therapist para sa isang session kung saan ibinahagi niya na sila ng kanyang kasintahan ay pupunta sa isang romantikong paglalakbay sa loob ng ilang araw. Doon lang napagtanto ni Lisa na may panghihinayang na nagsinungaling sa kanya ang kanyang anak. Ang paglalakbay ng dalawa ay naging maayos at perpekto, nagbabahagi sila ng maraming magagandang sandali na magkasama at nag enjoy sa isa't isa. Ngunit lumipas ang ilang linggo at nagsimulang lumamig ang araw kay Rafe. Kasabay nito ang pagnanais ni Rafi ng anak at napagtanto niya na dapat niyang isipin ang sarili niyang kinabukasan dahil si Dave ay namuhay sa malayang buhay at walang pakialam sa kinabukasan at maglaan para sa kanyang pamilya. Sinabi ni Rafi sa therapist ang tungkol sa mga problema sa relasyon at tinawag si Dave na masyadong immature. Napagtanto ni Lisa na oras na para ihayag niya ang katotohanan at aminin na si Dave ay kanyang anak. Ito'y ikinagulat ni Rafi dahil ang doktor na pinagsasabihan niya ng lahat ng kanyang naramdaman ay inapala ng kanyang kasintahan at tahimik na nakikinig sa kanya. Galit na umalis si Rafi sa opisina. Si Lisa ay agad na tumawag sa kanyang anak at sinabi sa kanya na alam nito ang tungkol sa relasyon nito sa isang matandang babae galit din si Dave nang nalaman ng kanyang ina ang totoo. Sa lahat ng oras na ito ay inilihim ni mama sa kanya ang kanilang sikreto ni Rafi. Dahil sa pagkakaiba ng mga problemang naipon niya, nagpasya si Dave na wakasan ang relasyon nila ni Rafi, at bigla itong ibinalita sa kanya. Ngunit makalipas ang ilang araw na pagtanto ni Dave na nami-miss niya ang babaeng mahal na mahal niya. Iminumungkahi niya na ipagpatuloy ang relasyon, ngunit ngayon ay iniisip ni Rafi na oras na upang ihinto hindi mahanap ni Lisa ang kanyang lugar at humingi ng suporta sa kanyang kasamahan. Makalipas ang ilang linggo, namasyal si Dave at Morris sa lungsod sa gabi at uminom ng alak. Nagpasya ang mga lalaki na tumambay sa isang nightclub kung saan ang isang lasing na Dave ay nakipagtot kay Sue, ang kasamahan ni Rafi sa trabaho. Nagising si Dave kinaumagahan ng matino at napagtanto niyang nasa kama niya si Sue. Sa parehong araw na nakatagpo niya si Rafi sa supermarket, napagtanto ng dalawa na ang kanilang damdamin ay kasing lakas ng dati. Agad na pumunta ang dalawa sa bahay ni Dave kung saan sila nagtot na naman. Hindi lamang ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang relasyon, nagpasya pa si Dave na dalhin si Rafay sa hapunan ng pamilya, kung saan niyakap niya si Lisa, at sinabi sa kanya na namimiss niya ang kanilang mga sesyon. Tinatanggap ni Lisa ang pagpili ng kanyang anak kahit anong mangyari. Gayunpaman, atubili siyang aminin na ang dalawa ay nagpaplano na magkaroon ng anak. Pagkalipas ng ilang araw, hindi sinasadyang natuklasan ni Rafi sa trabaho na si Dave ay nakipagtot kay Sue. Sinubukan ni Dave na ipagtanggol ang sarili na siya ay tanga, ngunit hindi ito pinakingan ni Rafi, at nasira ang kanilang relasyon. Humingi ng tulong si Dave kay Lisa bilang isang ina at therapist. Taimtim na pinayuhan siya na humingi ng tawad kay Rafi, dahil nakatulong ito sa kanya, na maniwala sa kanyang sarili, at tunay na mapaunlad ang kanyang talento bilang isang artista. Hinihintay ni Dave si Rafi sa hagdanan at nakiusap na patawarin siya. Ang pagsasabi na gusto niya ang kanyang anak sa kanya higit sa anumang bagay. Pinatawad siya ng babae, at napagtanto niyang handa siyang gumawa ng seryosong sakripisyo para sa kanya. Pero kinumbinsi ni Rafi si Dave na hindi sapat ang pagmamahal para mapanatili ang kanilang relasyon at bumuo ng pamilya. Makalipas ang isang taon, nakita ni Dave si Rafi sa kaparehong restaurant kung saan sila unang nagde-date. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Kita-kit sa susunod na video.